So bali ito yung nakuha ko ano. Ito yung trigger ng number 6 na ignition coil para malaman natin kung anong cylinder nagpa-firing tong sa ignition coil. So good day mga boss, welcome sa King Catholic Tricks. So meron yung Toyota Avalon, unit 2022 model. So bali engine misfire na kino-complain, engine misfire, traction light, multiple misfire siya, random misfire. So bali mga napalitan nila dito, na-check na yung ignition coil, replace spark plug. So yung mga job order niya. Bali ang complete nila ay check engine light, tapos parking brake malfunction not moving, check ignition coil. So bali lang ito, napalitan nila ng spark plug. So 6 na spark plug, bali V6 to ang makina na ito. So ganun pa rin ang issue nung napalitan nila ng spark plug itong unit. So misfire pa rin siya. So bali nakagawa na ako ng ganitong unit Avalon. Bali nagpalit ako ng injector, 6 na injector. So try natin ito, baka injector rin ang problema nito, kasi napalitan nila ng spark plug, na-check na rin nila yung ignition coil. So injector na lang ang hindi nila na-check dito. So tingnan natin kung anong cylinder ang may problema nito, kung anong cylinder ang start ko pala muna. Ayan, engine light, traction. Ngayon mataas yung RPM, hindi pa siya parking brake malfunction. Baka related din yung gawa nung may random misfire siya. So bali 2022 to 2022. So nasa 100, ang tinakbo niya nasa 112,892. Yan na. Nginig na siya. Tignan lang natin kung ano cylinder. So, mamaya pa yan ang loading na. So ayan na, misfire. So nagbakla sila ng intake manifold. Ganong nagpalit sila ng 6 na spark plug, kasi dun kabila hindi madukot yung spark plug pag hindi matanggal itong intake manifold. So smart detection tayo. Baka injector ang problema nito, unit na to. Para nagisakit pa ng Camry, Avalon, Corolla. Injector ang ito nga, random multiple misfire. Over temperature, signal above allowable range, pending, confirm pending. So number 3 saka yung number 6. So 3 and 6 ang may issue. So try ko muna i-clear to. Anong mangyayari?
Aircon tayo minute. So dapat doon pala ako nagbukas sa ano. So ito sa engine. Late fall card. Pati natin yung ano, yung Mispero Graphics P0385 random confirm pending P0 ito yung pending confirm number 3 and 6. Dito stream, hindi ko muna siya i-clear. Ay lumabas. Pero makita natin dito kung number 3 nga. Kasi pag delete natin yung DTC, clear DTC nga ako. Na-clear yung DTC. Yan na. Nawala ng engine light. Yung traction, wala na rin. So, wala nang race data. Kaya lang tayo sa okay. So pag accelerator mo yan pagbababa yung pero hindi lumalabas dito. Number 3 talaga siya. Yan so spark plug pala napalitan nila dito. So check natin yung number 3 na ignition coil. Number 3. Yung number 6 wala na. Hindi na. Nawala yung number 6. So bali saan ba? Dito yung number 3 sa loob. Kasi bank 1, bank 2. Kasi yun ang naka-osli Sabihin nito 135246 dito. Yung number 6 na sabi sa scanner kanina ito. So baka ito nag-check sila rito. O baka may ginalaw sila. So ando yung number 3. So magbaklas tayo ng intake manifold na yan para ma-check natin yung ignition coil. Kaso medyo malaking trabaho. So meron akong itatry na para ma-confirm natin na walang problema yung ignition coil. So bali ito, try natin gamitan ng oscilloscope. Bali channel 1 primary voltage or trigger to sa ignition coil na number 6 ako nakalagay para makita natin yung sync nung para makita natin yung kung saan tayo, kung ano sa cylinder yung pinaka-reference lang natin to para makuha natin yung sa firing order mamaya. Ito channel 2 ay sa
sa amperes. So nakakonect dun sa, so merong clamp meter nakakonect sa fuse ng ignition coil. Ito. So paalala lang, hindi ako master sa paggamit ng oscilloscope. Nag-aral pa rin din naman ako. Saka paalala lang, hindi to sponsor ng sponsored ng Mixig. At saka ito, this is not paid promotion ng Mixig. So walang kailangan ng Mixig dito. So sa time, naka 1 seconds per division, time base, saka volt, 1 volt, 1 amps. Start engine ko. So engine start para makita natin yung doon, yung waveform, kung may problema yung coil niya. Okay, start. So stop. Off engine. Taas natin. Solo So current ramp nung invert natin. Baliktad yung ito. Baliktad yung yung sa kabati lagay. O balik rin natin. Yan. So start again tayo. So engine start. So naka 1 seconds tayo. Yan, tingnan natin. Mamaya natin isa-zoom. Okay. Stop. Engine off. So bali ito na. Ito yung nakuha ko Ito yung trigger ng number 6 na ignition coil, para malaman natin kung anong cylinder nagpa-firing tong sa ignition coil. Pinilagyan ko doon ng clamp meter. So 6, hindi ko lang kung saan itong maliit na to, baka sa injector siguro to, kasi ang injector magkakasama sa fuse ng ignition coil isa lang kaya may noise siya. Ito yung number 6 kasi yung paring order ito 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ibig sabihin ito number 6, ito man 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ibig sabihin one, two, 3. Ito yung coil na sinasabi doon may yung misfire itong cylinder na ito sasabi may misfire. So tingnan natin kung hindi shorted yung ignition coil. So okay siya, hindi siya shorted,
Tinan mo yung number 2. Oh, pareho doon sa number 1. Sorry, pareho sa number 3. Ayan o. Kasi kung shorted yan, ano to, mataas yung RAM dito. Walang spike na yan dyan. Walang hash ang tawag doon. Ito. Parang isolation na to. Ito sa number 2, ito yung number 3. Ito number 1. Ito yung number 6. Ayan. So malamang injector na may problema nito. Ayan. Okay, pare uniform naman sila. So titingnan mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anong ito rin, no? Aram din to, oh. Hindi ko lang kung saan tong may spike pang yan. Injector to, malamang. Sana, magbabaklas ako. So hindi ko ma-check yung injector dun sa number, hindi ko ma-check yung injector number 3. Pero sa coil tayo, solve na tayo sa coil. Okay, walang problema yung ignition coil. Kasi sa spark plug, hindi pa sila ng spark plug eh. So ang gawin ko na lang para mas mabilis, kasi tatanggal din naman ako niyan. Ito yung sa cylinder na to, sa 246, ilalagay ko doon yung injector sa kabilang side. Para kung ano man yung problema, so mas madali lang kita magbabaklas dito sa injector na to, aside. So wala nang intake manifold. So natanggal na natin. So ating takpan lang ito. Baka pasukan ng daga. Baka mamaya salip na injector lang gagawin eh. Bababa pa na sa cylinder head. Gano'n na patakan. Okay. So ito yung injector. So nagpa-resilta yun. So yan, ito sa coil ano. So hindi na ako magpapalit ng ignition coil niyan kasi okay naman yan. Injector naman lamang ang issue nito. So hindi ko siya makuhanan kasi yung injector kasi dito yung linya. So wala man tayong wiring diagram nito kaya hindi natin matitrace kung dapat ko may sana ako may tayong wiring diagram. Kaya dito tayo mag-open kung saan tayo madali maka-access para malagyan natin ng para ma-check natin, para ma-backprobe natin yung backprobe natin yung number 3 na injector. Kaso wala kaya kailangan tayo magbaklas. So pagpapalitin na lang natin yung sa bang to, natin sa bang 1. So tagalin ko muna injector na yan. So ito na yung injector natin, nakalas na natin So ang position nito ito do sa kabilang side, ito sa bank 1. So ibig sabihin ito yung number 3 na may issue na injector. Ipapakita ko lang yung itsura nya. Hindi mo makita kasi ko yan tuyo siya yung injector, baka barado o kaya barado siguro yan. Iba yung itsura nya komparado sa 5 na yan, pero ito medyo basa siya sa kaita. Yung sabi yung number ano ba yan, 1, 3, 5 saka 1 medyo basa. So okay, pagpapalitin ko na lang yan dito sa kabilang side, ito sa bangko, nasa sa bang to dito. Pagpapalitin ko, linisin ko muna yung madulo na yan sa mamaya kabit ko pagkatapos ng linis. Ito yung pildan ko ng isa yung number 3. So ito yung number 3 na injector.
So kinuha ko yung isang injector nito sa dating nagpalit kasi ako ng injector ng isang Avalon. Nagpalit ako ng 6. So tinabi ko yung okay pa. So kinabit ko dito. Pero pinagpalit ko sila yung galing sa bangto dito sa side. Ilalagay ko doon sa kabilang side. Yung 3 piraso. Tapos yung andito yung galing sa kabila. Pinagpalit ko lang sila. Para madali mag-trace o madali magtanggal pag andito kasi. Para hindi na kailangang magtanggal ng intake pag nagkaroon pa ng problema yung kabilang side. So kakabit ko muna ito, injector na ito. So okay, nabalik na. So wala na nakalimutan. Sakit. Okay. Nabalik na sa ayos. So start natin para ma-check kung lumipat ba yung misfire or naging okay. So engine start. Malamang medyo palyado pa to sa una. So unang andar kasi nag-spray ako ng WD-40 sa lahat ng injector. Nisprayan ko. So malamang mamalya pa to sa una. Parang start. So start, engine start. Yung buzzer pala dun sa bumper, sa unahan kasi nandun yung toolbox. So check natin. Kaya pala buzzer kasi nasa harapan niya pala yung toolbox. So, check natin. So mukhang okay na. So wala na palya. Hindi ko na naramdaman dito sa minibela. O baka mataas lang yung RPM. Hindi rin, normal lang RPM niya. Nasa 800, 900. Check na lang natin. Kasi nilagay ko yung injector yung kasi may ginawa ako nung nakaraan. Abalon din, nagpalit ako ng 6 na injector. So bali totaling hindi naman lahat 6 ang may problema nun kasi palipat-lipat ng cylinder yung misfire nun. So decide ako, palit na ako ng 6. So yung medyo okay pa, tinabi ko. Tapos binabad ko sa WD-40. Pinakinabit ko. Mukhang okay naman na. So tagal. So wala naman na. Hindi ko man nararamdaman dito sa manibela na vibration. CM number 3. So clear ko na lang to. Tapos hindi loading. Hindi natin maklik yan. Clear ko na lang to. Clear. So off, start. So hindi na matay yung traction. So maya ayan, namatay na. Scan ulit natin. Tingnan natin dito. Engine control module. Data stream tayo. Okay. Hanapin natin yung 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano pa yung isa kanina? Engine loud counter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Patayin natin. Oh. Advance idle spark advance control number 5, number 2 saka number 5. Bakit meron? Yan. Pero ito sa count tignan natin kung may kanina sa ano yun, kulang ng isa. Number 6 pa wala. Saan yung number 6? Count. Okay. Two and 5. Pero dito makikita yan eh, yung misfire. Dati ito number 3. So mukhang okay na. Mukhang natsambahan natin. Okay. Ito yung engine. Ayan. So okay na, matining na. Hindi na siya. Okay. Ito daw basihan ng iba, yung patungan daw ng bote. Hindi nalaglag eh. Okay. Problem solved.